Di ba po, Romans chapter 8, verse 1. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. Okay, at hindi na po tayo binigo ng ating Panginoon sapagkat ang tinanggap po natin ay espiritu ng pagkapugpok. Hindi po espiritu ng pagkatakot para tayo muli ay matihag. But you receive the spirit of adoption. Po natin ang ating mga ulo. Hallelujah. Lord, bless your people. First of all, forgive us. Make us worthy, Lord. Let your word be magnified in our lives, O God. Speak to us, O God. Through your Holy Spirit, anoint your servant. Hallelujah. Make me worthy, Lord. First of all, forgive us. Hallelujah. For our weaknesses and our trespasses. In Jesus' name. Amen. Okay po. At puro blessings po tayo ngayon. At binibigyan po tayo ng ating Panginoon ng mga blessings kasi yung mga iba napagtatakpan na po sila ng mapagpapala ng Diyos. Kaya ito po, kung atin lang bubuksan ang ating mga spiritual na ears, no? Spiritual, our faith, our ears of faith, our eyes of faith, our spiritual, not natural. Ako po ay naniniwala na makita po natin yung mga pangako ng Diyos. At dito po, ang topic po natin ngayon is pagkupkup. Pag sinabing pagkupkup sa another version, pagiging anak. Pagiging anak. Okay? And dito, hindi na raw natin tinanggap ng espiritu ng pagkalipid para tayo muli ay matakot. Kasi, dati takot na tayo nung hindi pa tayo sa Diyos. Amen? Kung wala pa tayo sa Lord, marami tayong kinakatakutan. Hindi natin isa-isahin yan. But ye have received the spirit of adoption. Pinaka-keyword yan yung the word adoption. Pag sinabing adoption, pagkupkup, kumbaga sa ina-adapt kita, o kinukupkup kita, ano pa yung Tagalog ng adoption? Na magiging anak, na mayroon ka ng privileges sa pamilya. Ayan. Wala kang magulang, may nag-adapt sa'yo. Okay? Mapalad ka. Di ba? May mga ganyan eh. Pinapa-adapt yung kanilang mga anak dahil marami sila sa pamilya. Pero yun, para yung kinabukasan ng kanilang anak ay magiging maayos. Para mapag-aral, para maging maayos po. Kaya yung sakripisyo ng mga magulang sa mga ganong bagay, ay talaga namang hindi ganong kadali. Adoption in Christian theology. Okay, tingnan natin. It is the admission of a believer into the family of God. Pag Kristiyano po, ay yung pinaka-theological meaning po niyan, pagka ikaw ay mananampalataya, admission, pagkupkup, pagtanggap bilang mananampalataya sa pamilya ng Diyos. Okay? The action of legally taking another's child. In biblical times, the word adoption had a twofold meaning. Ano yun? The private act of receiving a stranger into a family. Ang stranger ka, may mga magagandang loob. Pag sinabing biblical times, sa law, no? Pag ikaw ay naging estranghero po, o foreigner ka sa kanilang bansa, yung privileges mo na magiging anak ng Diyos, sa kanila, yung pag-atak nila sa iyo, hindi ka nila pwedeng alipinin. Amen? Sa public naman, it is a legal ceremony of recognizing the son as the heir. Diba meron tayong adoption na may papeles? Diba? Pero, kung ano yung privilege ng anak, ganun din yung adopted. So, there are 6 privileges na papag-aralan po natin. Adoption into God's family. Okay, tingnan po natin. Number 1. Meron ba dyan? Okay, meaning ng adoption. Number 1, we can relate to God as a good
ang loving Father. Siyempre, wala ka nang mapupuntahan. In the book of 1 John chapter 3 verse 1. Kaya sabi po, say what kind of love that the Father has given to us, that we should be called children of God, and so we are the reason why the world does not know us, is that it did not know Him. Okay? Ito po yung pag walang mapupuntahan yung anak na babae o anak na lalaki, meron tayong loving Father na kumukupkup at nakandang kumakpok at kumalinga sa atin. Okay? Number 2, God takes care of our needs. Kaya huwag kang mag-alala pag buhay ka at wala kang pupuntahan, ang Diyos ang bahala. Okay? Kaya sa Matthew 6:32, for the Gentiles' sake, after all these things, your heavenly Father knows that you need them all. Alam ng Diyos yan. Number 3, God gave us many good gifts. Kaya palang tao po, kahit na wala siyang papupuntahan, ang Diyos ay nakahandang magandang. Dami pangako ng Diyos. Matthew 7:11. If then who are evil know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give good things to those who ask Him? Kaya huwag kang mag-alala. Kung wari, ayaw kang anak ka na legal, hindi ka pinapansin, lagi kang sinisisi. Amen? Kasi hindi kayo makatugma ng biological parents mo sa gusto niya at saka gusto mo. Meron tayo kanya-kanyang multi. Meron tayo kanyang pagpapalagi ng Diyos. At hindi kanya maunawaan. Huwag kang mag-alala. Sabi mo sa katabi, may amang nasa langit. Oo. At ang matindi dyan, may Holy Spirit pa. Na magkagayad sa atin sa Romans 8:14 po yan. For we all who are led by the Spirit of God are sons of God. Number 5, God disciplines us as His children. Okay? Kaya dito po, and we are members of one family with other Christian. Kaya dito po, sa ating papag-aralan sa umagang ito, may preaching this morning is entitled Blessings of Adoption. Mga pagpapala ng magiging anak, o sa ibang version ng Bible, mga pagpapala ng pagkukop ng Diyos sa kanyang mga anak. Okay? Nakanda na ba kayo? In the book of Ephesians chapter 1 verse 4 to 5. Just as He chose us in Him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before Him in love, having predestined us to adoption. Yan, the word adoption. As sons by Jesus Christ Himself, according to the good pleasure of His will. Alam niyo po, pag ikaw ay nagiging mananampalataya, may lamang ka na. Amen? Gentiles tayo lagi nating tatandaan, hindi po tayo Jews. We are Gentiles. Amen? Kaya, yung ginawa ni Kristo sa cross, para tayo ay magiging anak niya. Matindi po yun. Alam niyo kung bakit? Ang sabi niya, kaya nga, sa book of Ephesians yan, pag sinabing Ephesians, lugar po yan. Ito po ay sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Efeso. Mga mananampalataya yan, kaya sabi niya, kaya nga, pinili na tayo ng ating Panginoon Diyos na magiging banal at walang kapintasan dahil sa kanyang pag-ibig. Kailan? Before the foundation of the world. Kaya sabi ko sa'yo, katabi, mapalad ka. Wala pa ang mundong ito, nasa isip ka na ng Diyos sa panahon ngayon. Kanya ka kapitid. Kaya huwag ka nang malungkot. Oo. Yung kapatid natin dami nang hihina ngayon. Pero pagpasahin mo yung mga pangako ng Diyos at i-apply mo sa buhay mo. Amen? Wala pang, yes, may mga problema. Pero titindig ka. Pag sinabing having predestined us to adoption, predestined, plano niya na yan noon pa. Nakukupin tayo na maging anak sa pamagitan ni Kristo.
according to the good pleasure of His will. Mabubuti kasi mga bagay ang gagawin ni Kristo. Kaya tayong mga kinukop niya, naging anak niya, ay kailangan resulta mabuti rin. Kasi yun ang will niya. Good pleasure. Amen? In the book of Galatians 4:5, to redeem those who were under the law that we might receive the adoption as sons. Alam nyo, pag sinabing under the law, Old Testament po yan. Kinupok tayo ng ating Panginoon sa pamagitan ng kautusan. Siya po yung nagganap, siya po yung nag-fulfill, siya yung kumumpleto. Kasi sa Old Testament, hanggang doon na yung kautusan eh. Ay nagkasalang tao sa Diyos. E gagawa ng para ng Diyos para yung kanyang tipan ay magiging matibay para maligtas ang lahat ng tao. Hindi na lang Hudyo. Lahat ng tao na kanyang kilala. Pag sinabing Gentiles, buong mundo po yan. Basta hindi ka Hudyo, Gentiles ka. And everybody say, ganon tayo katindi sa harapan ng Lord. Kaya dito, papag-aralan po natin the privileges, the benefits, the blessings of adoption. Yan ang papag-aralan natin. Ngiti ka na. Kahit nahintil ka, matindi ka. No? Tindi ka. Daming himala ng Diyos eh. Kahapon po, hindi naman sa pagtataas, sabi ng isang pastor sa Cagayan, di siya, yung isang pamilya, baka pwede natin ipag-pray. Alam niyo po, hindi ako nagpipray na mamaya na. Sige, mag-pray tayo. Ikaw nakakilala. Mag-intercede tayo, mamagitan tayo. Ikaw ang pastor dyan, ako yung bishop dito. Ganun na. On the spot. Ganon din, meron na namang isang tuloy-tuloy yun. Sa pastor naman sa Nueva Vizcaya. Yung pamilya ko, Bishop, sumiyak. Yung buong pamilya, tinarangkaso, inugo, hindi nila alam ang kanilang gagawin. Confused! O ikaw pastor dyan, manalangin tayo. Mag-intercede tayo dahil magagawa ka ng Diyos. At ipapakita ng Diyos at ipapadaman ng Diyos, nagkagaling. Amen? Ikaw balik naman lahat eh. Nag-iway yung Diyos natin. May pa ba kayo? Wala nang kinabukasan pa na pag-pray ko, hindi na. Spot na. Yun na yung ministry natin ngayon. Kahit na ilang pamilya yan, tayo pagalingin ng Diyos. Ayon sa kanilang mga pananampalataya. Ang Diyos ang mataas. Ang Diyos ang maluwalhati. Everybody say, okay? So, there are benefits. And ilan po yun? Marami rin. Ito, there are 7 privileges. Pero mo privilege. So, kahit na kinukop ka ng Diyos, ang sarap, Hintil tayo, tapos kinukop tayo. Grabe ang kasalanan natin. Kaderba ng ating pananaw sa buhay. Na talagang lahat tayo magagaling, di ba? Pag wala tayo sa Lord, ako, pataasan tayo. Iyak yun. Tingnan niyo yung eleksyon. Naku, dami na tayong presidente. Hindi na natin alam kung kanino tayo. Andyan pa ba kayo? Ay, ganun din po sa mga mananampalataya. Pagka hindi ka nag-inga. Lalo na yung mga pinagpapala. Naku, grabe po yan, mga kapatid. Kaya salamat sa Diyos kahit na papano, nakakasunod po tayo. Tayo, purihin po natin ang ating Diyos sa pamagitan niya. The blessings of adoption. Number 1. You have a new nature. Meron kang bagong kalikasan. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ano sabi ron? If anyone be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Behold, all things are become new. So, nung tayo po ay naging mananampalataya, naniwala tayo sa kanyang sa mga salita,
Kinupok tayo na maging anak ng Diyos. Nagbago? Nagbago ba? Parang hindi kayo makapaniwala. Sabi niya, kaya nga, kung sino man ay nakakay Kristo, sabi, kailan na relationship na kay Lord? Bago siyang nilalang. Pag sinabing old things, wala na yung old nature mo. Wala na yung kasalanan. Pinatawad na tayo ni Kristo. Kapamilya na tayo ng Diyos. O, wala na. Behold, all things have become new. All things, kanina old. Ngayon, lahat ng bagay ay pawang mga bago. Ano yung mga bagong bagay? Eh, siyempre po, yung panutunan ni Kristo, sumusunod ka na eh. Hindi na yung dati. Kaya wag na kayo magtaka kung bakit yung iba, sila po ay hindi makapaniwala sa ating pagbabago. Dati palamura tayo. Diba? Dati nakikita nila tayo na napakataas. Kahit na paano, nabawasan. Dati, very harsh tayo kung magsalita. Hindi naman tayo talaga. Pinabago tayo araw-araw na Diyos. May awit yan. Binabago kita. Diba? Binabago ka araw-araw. Binabago ako araw-araw. Di paano kung hindi nagbago araw-araw? May problema. Kaya magpabago ka. Yun ay ibig sabihin. Kaya may relasyon ka sa Lord, tuloy-tuloy lang. Yung iba may relasyon kayo, bukas wala. Ay, yung pala yun. Sa ating Panginoon. Kaya, you have a new nature. Pati yung action mo, pati yung pagsasalita mo, pati yung pag-isip mo. Kaya, pag may dumating ng mga problema, hindi ka nabalisa. Kasi, old nature yung kabalisahan. Naka-import ka na eh. Di bakit ka naman nakikipamatok pa sa tate, ano ka pa? Ayaw na ng Diyos. Number 2, you have a new name. Meron naman kayo pangalan, bagong pangalan sa Lord. Alam niyo na ang pangalan niyo kay Lord? Pero si Jacob mo, Madaraya, ngayon Israel na. Diba? Jacob siya meron. Si Abraham na eh. Bakit nakasunod eh? Si Sarah na eh. Nakasunod eh. Si Saul, tatagausig sa New Testament, puro na eh. Dapat may new name ka na sa harapan ng Lord. Bagamat hindi mo pa alam, habang sumusunod ka, yung name mo na ibinigay sa Kanya, tumatatak sa ginagawa mo, sa action mo, yung resulta ng buhay mo. Akala ko nga, yung pangalan ko talaga yun na eh. Pero nung naging mananampalataya ako, ano kaya meaning ng Lord ng tumingin? Sabi ng Lord, yung I, tanggalin mo. Bakit? Puro ka eh, mataas ka eh. Kasi marami kang achievement sa buhay. Hindi ka na ikaw. Kaya nung sumunod na ako, mananampalataya na ako nun. Nung sumunod na ako, ayun pala, men. Go, tatlong syllables yun. Umawa ka, trumabaho ka. Men, yung magbunjing na mananampalataya, gawin mo sila matibay. Men, go, para sila yung mayo. Amen? Para sila ay gumawa sa ugasan ng Diyos. Ito ba kayo? Pati yung mga siyempre dito, bakit naging kusina? Nagdating ko rito, ang spelling naman, lusit. Ano yung lusit? Tama ba yan? Hindi ko alam sa pagkasinan. Ha? Tama ba yun? Lucy ka ba? Tama ba yun? Hindi ko alam buwan. Ha? Tuloy, di ba? O, kita nyo? Ate-papi dito ko. Pagdating na pa, Lucy na. They are circumcised sila. Not only for spirit. Amen? Kaya ako dito dinala ng Lord. Bakit?
tinuli ka na, tinuli ka pa sa puso. Yun ang matindi yun. Kahit na hindi ka tuli, yung ipapasa kasi wala yan. Pero tuli sa puso. Kasi yun ang kanilang kostumbre. Ang kostumbre ng Hudyo, 8 araw, ang lalaki, tuli na. Ang Gentiles, taon pa. Yung iba, wala. Sa Old Testament, mahalaga yan. Pero sa New Testament, tuli ka o hindi ka tuli. Basta ang iyong puso ay tuli. Tatanggap-tanggap yan sa Diyos. Ang tawag po dyan, circumcision of the heart. Nagbago ka na eh. Meron ka ng bagong pangalan eh. Yung nature mo, binago ka na. Meron ka ng bagong kalikasan eh. Yung pananaw mo dati, hindi mo na pananaw ngayon. Yung ginagawa mo dati na ayaw ng Diyos, hindi mo na ginagawa. That's why you have a new name. Verse 12. Isaiah chapter 62 verse 12. And they shall call them the holy people. Tinawag silang banal na bayan. The redeemed of the Lord, sila'y tinubos ng Diyos, ang Panginoon. And ye shall be called sought out, a city not forsaken. Pinili ka na hindi ka pinabayaan ng bayan ng Diyos. Banal ang tumawag sa atin, sabi mo siya, katabi banal. Hindi ka lang tinawag, kinupkup ka ba? Hindi ka lang kinupkup, naging anak ka ng Diyos. Tingnan mo nga kung anak ng Diyos yan. Ang lupko. Parang walang pag-asa. Before the foundation of the world, God chose us to be different. Predestined the adoption to become the sons of God because of those goodwill and good pleasure. Grabe ang ginawa niya. Alam niyo, pag may mission ka sa binigay sa iyo ng Diyos sa mundo ito habang buhay ka. Amen? Ikaw lang mabubuhay ka. Kunti na nga lang magagawa. Sasama ka pa sa pandemya. Yan ba kayo? Kunti na nga lang tayo eh. Kaya nga talagang ano ko sa Lord, prayer ko, itong GCNGI, protektado ito ng dugo ni Kristo. Na kayong mga mananampalataya na talagang nananalig, nakasama ko sa ating Diyos, hindi tayo matatamahan yan. Wala, hindi sa pag-ano. Amen? Sa ating kasalukuyan na lahat ng mga pastor na talagang tinarangkaso, meron nga akong pastor na talagang nagdidelirio na pala eh. Didelirio, tumawag ako, doktor ko, sabi niya sa akin, hindi pala talaga totoo pala na ikaw ba si Dr. Willie O? Sabi niya, si Pastor Domingo, talagang nagdidelirio pala. Hindi niya na naman kanyang sinasabi, hindi ko alam. Hindi sila tinangkap, hindi siya tinangkap sa ospital. Pero mo mga kapatid, grabe. Grabe ang ginawa ko sa kanya. Pagkatapos namin ng prayer, parang nawala raw yung baral. Ang lakas. Kinuha ko lang yung number niya, pinaisip lang sa akin ano. Sabi ko po sa inyo, 100% yung Diyos at Panginoon natin, yun yung Diyos na gumawa ng langit at lupa. Nagpasabi yung pastor, pakisabi na natin. Pastor pa nagkilala niya sa akin. Grabe po. Alam ko talaga, hindi ko na alam yung sinasabi ko. Akala ko si Dr. Video talaga. Naging Vice President. Ibang church ko yun, hindi sa akin. Ibang church. Grabe po. A new nature, a new name, Revelation 3:12. Basahin natin. He who overcomes, I will make him a pillar in the temple of my God. Pag ikaw ay nananagumpay, gagawin ka raw haligi, pillar, temple of my God, and he shall go out no more. I will write on it the name of my God,
And the name of the city of my God, the New Jerusalem, which comes down of heaven from my God, and I will write on him my new name. Sa ating panahon, ang pangalan ng Diyos nating sinasamba, with the Jehovah Adonai, Yehoshua in Jews, Jesus Christ in English, Christos in Greek, Jesu Cristo sa Tagalog. Pero bukod dyan, may tunin pa. Hindi mo mabibigkas yun kung hindi ka niya. Amen? Ikaw lang at siya nakakala. There is a new name of God pag nandun na tayo. Eh ngayon pala, hindi mo mabigkas yung pangalan niya. Grabe po. Ang Diyos natin, Jehovah, El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom. May mga meaning po yun. But now, in the book of Zechariah, chapter 4, there is a time that the Lord has a one name in that day, and He shall be the ruler of everlasting. Yung pangalan niya si Jesus Christ. The everlasting Father yung pangalan. Amen? Kaya nung ipinanganak si Jesus Christ, ang nagpangalan ng Jesus sa kanya ay Anghel de Tao. Anghel po ang nagbigay. Kaya sabi niya kay Joseph, Jesus ang ipapangalan sa kanya sapagat siya magdidigtas at magpapatawad ng kasalanan ng sanlibutan. Hindi po tao ang nagbigay. Ano kaya? Number 3. Ephesians chapter 2 verse 18. For through Him we both have access by one Spirit to the Father. Sa pamagitan niya, tayong lahat, mayroon na tayong diretso. Ano yung access sa Tagalog? Linya, kumbaga sa ano? Mayroon na tayong daan. Pag pinuri mo at sinamba mo yung Diyos sa langit, diretso na po. Hindi kagaya sa law, sa Old Testament, maraming seremonya. Maraming seremony. Kailangan tupa o kambing na malinis, walang kapintasan. At ang papasok lang doon sa templo, sa tolda, yung mga karapat-dapat lang. Ang mga tao sa labas. Sa pinaka-altar, yung Holy of the Holies, walang makakapasok doon. Pari lang. Sacerdote lang. Mga Levita lang na pare na nakasay. Si Aaron. Pag pumasok sila sa Holy of the Holies, nandyan sa labas yung tolda, mga Israelites, yung mga karapat-dapat nandun. Tapos nandito sa Holy of the Holies, walang makakapasok yan. Naka-tent po yan. Kaya yung pumapasok po dyan, nilalagyan ng tali at yung parang ano, tamburin. Ha? Tembrel, yung talagang tamburin para kumakaliling yun. Bakit? Pag hindi tinanggap nung pare yung alay ng mga tao sa labas, mamamatay yung todas. Ang gagawin ng mga tao, yung gagawin nila, hihilahin nila yung pare. Pero pag tinanggap yun, maririnig po nila nagsasayaw doon sa Holy of the Holies. Kaya sabi diyan, sa atin na, for through Him, sa pamagitan ng kamatayan ni Kristo, tayo ngayon ay mayroon na linya at daan. Isang Espiritu. Espiritu ng Diyos. Kanino Espiritu? Yung amang kasalanan. Kaya matindi ka na kahit natamaan ka. Pag tinawag ka doon, asymptomatic ka lang. Huwag mong anuhin na ano ka na.
Diyan pa ba kayo? Ang COVID kasi may ano yan, may classification. COVID ka muna. Bakit? Napakamahal na eh. Na maawa rin yung mga doktor eh. Wala na rin tatanggap. Pupunta ka na lang sa hospital pag severe. Yung ano na, yung mild. Oh. Di ba may asymptomatic, may mild, may severe. O yung severe, yung mahirapan ng huminga. Saka ka lang tatanggapin. Pero magpapatis ka muna. O hindi indirect yun. RIPD, RPT-RC. Test ka tayo. Napakamahal sa iba. Ay biro mo kahit na nangihina ka na. Nangihina na yung kasama natin kapatid. Pwede ba, Bishop, uwi na tayo sa bahay ko? Sabi niya, hindi ko rin alam kung nagdideliryo. Sa bahay na, kukupin ko na rin. Ikaw mo, pwede ka muna. Baka mamaya akong masisi. Amen? Ikaw ko, ipapalik kita. Pinagpipray ko. Hindi ka pa ba? Hindi na, nakakumot na eh. Hindi na kumikibo. Okay. Hindi naman ako natakot. Bakit? Kasama namin na ito siya, bakit ka matakot? Yung mga patay na bubuhay, yung buhay, takot ka. Yan pa ba kayo? Pinapahintulutan na kayo? Oh, sister, hindi ka pa ba? Ayaw po. Hindi lang ako. Ay, nanakbo ako, parang ano, di ba, hindi na tayo sa bahay. Pagod na ako. Pero pag iba pagod naman, malapit ang mabilo ko. Pero pagod na eh. Eh, pagod lang eh. Naisip mo, patay na. Hindi na ginawa ko kayo mga worker ha. Kayo mga mananampalataya, tulungan mo naman ako. Sige na, tulungan mo ako. Eh, ikaw nga inassign ng room dyan. Sige, tutulungan. Dapat pagmaskat na maskat. Ano to? Social distancing pa, kahit yung manners. Ano nararamdaman niyo po? Eh, kung bili na yung ano. Mayroon na lang, mayroon kami tayo ni Pastor na. Ang hirap na yun ng hospital. Kahit na may pera ka ngayon, may pagmalaki. Hindi ka tatanggapin. May pagmalaki mo yung pananampalataya mo kay Kristo. Yun ang ipagmamalaki natin. Ibang-iba ka ngayon sa panahon natin ngayon. Dahil pananampalataya ka. Mabalat ka. Sabi ko sa inyo, pag nabubuhay ka sa pananampalataya, kahit na tumating na yung variant, Delta, meron pang lambada, ano ba yun? Meron! Ay sabi ko sa inyo, hindi ako nagpa-promise eh. Talagang patin dito, may lambda. Sa susunod, lambda na. Ang access to ba? Grabe. May access ka lang 24/7. 33 ng Book of Jeremiah. Sa ulo nyo yun ha? Ano yun? Sa ulo nyo ba yun? Ay, direct access yun 24/7. Gutom ka, kailangan mo pera, kailangan mo tuition, kailangan mo basic needs, kailangan mo kagalingan, kailangan mo comforter. Jeremiah 33:7. Tawagan mo ako. Tutukunin kita. Ipapakita ko sa iyo, ipapahayag ko sa iyo yung mga kamanghamanghang bagay na hindi mo sukat akalain. Tatanggapin mo! Grabe ang Diyos natin. Kung lulugo-lugo ka, hindi mo natatanggap yan. Pero yung pag-asa mo sa Diyos, yung ginagawa mo para sa Diyos, hindi ka mabibigo. Sinabi sa Book of Proverbs, ang lahat ng lumalapit sa akin ay hindi ko sila binibigo. First John chapter 3 verse 1. We have the Father in us.
Behold, what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called children of God. Therefore, the world does not know us because it did not know Him. Minsan di tayo naintindihan ng mundo. Mga lagwas natin, di tayo naintindihan. Hindi nila kilala kay Diyos kasi natin. Pero kilala lang nila. At ikaw naman, ano kang gagawin? Ipakilala mo! Ipakilala mo, i-share mo yung mabuting balita sa kanila. Para yung privileges at benepisyo na maging anak ng Diyos ay makakamtan. Pagkano ka, there is a crown of life awaited for us on high. Meron ka ng corona doon, hindi po coronavirus. Crown. Di ba? Dami crown yun eh. Sa Book of Revelation. May kanya-kanyang classification. Parang painit, ano? Mainit pa. O, pwede sa inyo, no? Kaya matalala. Rilang natin yan. Pupukahan tayo ng ano. Pupukahan tayo ng electric fan. Nalalagyan ng ano. Tubig para lalagyan. Other nila. Kahit hindi tayo kilala ng mundo ito. Sabi mo sa katabi, magpatuloy tayo. Hindi man tayo nangawahan at tinusik tayo sa ating pananampalataya. Kilala natin ay at pinagpili. Matthew chapter 6 verse 5 to 15. Tinutugol tayo at tayo po ay tinutulungan sa ating mga panalangin. Pananalangin daw tayo, hindi tayo kagaya ng mga napagpunwari na sila ay nakatayo sa panulukan para sila ay makita. Ay sabi doon, pag nanalangin daw tayo, pumasok po tayo daw sa silid natin. At sikrito natin para yung pantimpala ay makukuha po natin. Sapagkat bago tayo manalangin, alam na niya yung ating mga pangangailangan. At ganito kayo manalangin. Paano ba kayo manalangin? Tagalogin natin, Ama namin sumasalay. Sambahin ang ngalan dito sa lupa, sa kabilang sa langit. Bigyan mo kami sa araw-araw na namin kami. At patawarin mo kami sa mga utang namin. Utang na. Ay, kagaya na mga nagkakutan. At huwag mo kami niya sa mga mabibigat na pagsunod. Diba? Huwag mo kami pahintulutan sa mga mabibigat na pagsubok. Dapat ganun tayo manalangin. Sapagkat sa iyo ang kalwalatian, kaharian, at kalwalatian. Sa iyo ang the power, the glory, diba? Tatlong kayo. Glory and kingdom and power. Ganun tayo manalangin, dapat alam na natin yan. At dapat nare-resign mo yan eh. Tapos manalangin ka na, sabihin mo. Yun yung pattern ng panalangin. Ano nyo na ba yan? Sa online General Bible Study natin. Inisisa ko yung ibig sabihin yan. Napanood nyo yun? Lord's Prayer. Private mo yun. Ano rin nyo? I-like nyo naman mga viewers. Ilan na lang yung subscription ko, yung iba, million na eh. Sa akin, 2,000 lang. Share nyo. Huwag nyo ikahiya. Ang mga viewers, makapatira na kahit ay ilan lang tayo. Share. Huwag kayong manginawa kasi yun ang para ng Diyos para yung gospel ay may kalat sa buong mundo. Huwag kayong manginaya sa ginagawa ninyo. Ay, yung iba nahiya pang i-share sa kaibigan. Isalita na ng Diyos, kinahiya mo pa. Samantala yung iba, nag-TikTok lang eh. Kung ano nang ginagawa, sinishare eh. Million na subscription eh. Yung salita ng Diyos, talaga masikip ang langit. Amen?
Pero pag gumawa para ng Diyos at hindi pa rin nila tatanggapin, ay wala na tayong magawa. Amen? Ginawa na natin yung role natin. At tinutulungan tayo at tinutulungan tayo health and prayer. Oh, kaya mag-pray tayo araw-araw. Ganun ako magmahal. The best. The best na samahan mo sa buhay, lalo na yung Diyos. The best mo. Yung time mo, the best. Yung talent mo, the best. Kasi meron tayong the best lahat eh. Meron tayong sukat eh. Yun yung the best mo, pag nakita na Lord, dadagdagan pa yung the best mo. The best of the best. Kasi the best yung ating Diyos. Grabe. Pero mo may kapayapaan ka sa kabila ng kagugulan. Pero mo may pag-asa ka sa kabila ng kawalan ng pag-asa. No? Grabe. Ang kailangan lang yung mga pangako ng Diyos, ano mo na. You must apply. You must execute the promises of God. You must exercise. You must utilize your talent. And you use your time. And you spend your money wisely. Because we have a mission in this world. Believers, we have a mission in this world. Kung unbeliever ka, yes. Pero pag tinatawag ka ng Lord, meron kang mission. Anong kakapalan mo sa mundong ito? In the body of Christ, meron kang parte sa katawan ni Kristo. You are members of the body of Christ. May gagawin ka. Sabihin mo sa katabi, may gagawin tayo. Pagkabataan ka, kabataan ka. Pag may asawa ka, umidad ka na ng 40, papasok ka sa men's conference. Pag wala ka pa, isitusi yan. At sa army, o meron tayong below 12 years old, children, hindi ka mawawala sa katawan ni Kristo. Meron kang gagampanan. Pag believers ka, hindi ka lang sa body of Christ. Ano pa? Sa mission field, yung mga unbelievers, puntahan mo sila. Hindi na tayo makapunta dahil sa pandemya. Naghihinga sa isa't isa. O yung ano mo? Yung unli mo. O mamaya, online na naman. Ano yung online natin mamaya? A broken vessel. Yung mga broken heart. Kagamin ng Lord, yan buuin niya. Ay, grabe. Tapos, blessings of adoption, ang tindi mo. A spiritual maturity. Kita nyo? Malapit na tayo. Spiritual maturity na tayo. Nagdala na. Spiritual maturity. Then they just took him at the feast and said, "Where is he?" And there was much complaining among the people concerning him. Some said, "He's God." Others said, "No, on the contrary, he deceives the people." Si Jesus Christ yung gumagawa na ng himala. Daming napapalaya, daming gumagaling, daming pinagpapala. Mga kasalanan, pinapatawad. Nagkakasout siya ng iba't ibang spirit. Tapos sabi nila, na bubula yung nagtataya. Pero meron naman mga mananampalataya. Others said, "It's good." Pag ikaw ay mananampalataya na pag nasa Lord, sa Lord yan, alam mo na, you can identify with their battle goal. Because your pathway is light. Nandun ka sa liwanag eh. Let your light so shine to all men. Yung good works, kaya naging good tayo because of Jesus Christ. There is only one good, that is God. Sabihin mo sa iyong katabi, mag-beauty ka. Good ka sa harapan ng Lord. Dati, hindi tayo good. Kasi old nature. Wala tayong bagong pangalan. Ngayon, mature na tayo. Kaya lang, mag-forward tayo, Ephesians 18 to 22. For through Him, we both have access by one Spirit to the Father. Now, therefore, you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God. Pero mo siya na ginawa sa atin ng Diyos? Hindi na tayo foreigner dito. Hindi na tayo stranger sa mundong ito. Bakit? Ginawa kanina yung pillars of God, yung temple, yung haligi. Ay, grabe. Kaya sabi niya, ngayon, having been built on the foundation of the apostles and prophets, Jesus Christ himself being the chief cornerstone, in whom
the whole building being fitted together grows into a holy temple in the Lord, in whom you are also being built together for a dwelling place of God in the Spirit. Nagkakaroon na po tayo ng fit. Yung perfect. We are going to perfection. Habang sumusunod kayo, ugali natin, inaayos ng Diyos. Yung ating pag-isip na hindi maayos, inaayos ng Diyos. Yung ating pag-ugali, pati yung pulsa natin, inaayos ng Diyos. Pati kabuhayan natin, inaayos ng Diyos. Si Pastor Kenas, nagpatotoo kahapon, working student. Sipin na kayo, pastor ka. Ang iyong balikod, working student din. Siya working student, kalis na, no? Asora. Ang iyong balikod, grade 3, working student. Sino makakala na sa araw magiging di siya? Ang Diyos lang ang nakakalam. Ang ginawa ko lang sumunod. Kaya nung na-ordinan ako bilang bishop, ang daming tumas ang kilay. Amen? Kapwa mo manggagawa, tumas ang kilay. Wala tayong magagawa. Ginawa ko ng with the bishop eh. Sabi ng Bible, desire to be a bishop is a good thing. Nasa Bible yan. Pagkarapat-dapat ka na magiging bishop, pwede ka bang magiging bishop kung hindi ka karapat-dapat? Kung hindi ako karapat-dapat, hindi ako naging bishop. Because it is a good thing, karapat-dapat, di, Lord, tanggapin ko. Dahil maglilingkod ako ng higher task. It is a challenge. Challenge! 60 years old na ako nung in-ordain ako as a bishop. I was ordained as a pastor May 30, 1998. I was ordained as a bishop May 30, 2018. My birth was May 13, 1950. It's just a coincidence. Hindi ko naman plano yun. Ang may plano nun, yung mga pastor. Sabi natin ha, may 19th ordination ng pastor. I was ordained as a pastor, 1998. I was ordained as an evangelist, 1991. Amen? Hindi lang tayo lumabas. Tagal lang po, hindi po. God trained us so much sa buhay na to. Ay pinagmamalaki ko sa pananampalataya like this. I know I am serving the true God, the God of Israel, the God of the Holy Spirit, the God of the apostles, the God of Abraham, Jacob and Isaac. That is our God. A glorious inheritance. Romans 8:17. Alam mo ka na natin. What glorious inheritance, and if children then heirs of God, and joint heirs with Christ, if indeed we suffer with Him, that we may also be glorified. For I consider that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed into us. Grabe. Yung pagtitiis natin sa ngayong kasalukuyan, sa panahon ng pandemya, sa panahon ng kahirapan, panahon ng karamdaman, wala ito. Pero sabi niya, on this present time are not worthy. Hindi mo kayang ikumpara yun with the glory which shall be revealed in us. May nakanda. Lahat ng gagawin natin, makikita mo yung kaluwalhatian ng Diyos, yung kagaanan ng buhay, yung pagpapala ng Diyos, sa kabila ng kagulumianan, mayroong kapayapaan. Yun ang naghihintay sa atin. Buhay ang Diyos natin. Alam ng Diyos ang nangyayari sa buong mundo. Kaya huwag ka malungkot, huwag ka mawala ng pag-asa. Pagkos,
lalo ka magtiwala sa Diyos. Trust the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. Huwag kang magtiwala sa sarili mo kakayanan. In all your ways, acknowledge Him. Lahat ng ginagawa mo ay kilalanin mo siya. Panginoon, tulungan mo ako sa aking pinagdalaan ng Panginoon, sapagat hindi ko kaya ito kung wala ka, Panginoon. Dapat ganyan tayo. Huwag mong suluhin yan, kapatid. Casting out all your cares sa Kanya. For He cares for you. Lahat ng kabigatan natin, iaalay natin sa Lord. At mararamdaman mo yung kagaanan na darating sa iyo. Hallelujah, praise God. Kaya sabi niya, o kayong mga anak, kayo ang tagapagmana ng Diyos. Joint heirs with Christ. Because of Christ, we are joint. Explain ko na lang sa inyo. Pag sinabing joint heirs, we are adopted. Yes, we are gifted. But we are filled with the Holy Spirit. The gospel of Christ, the baptism of Christ, the name of Christ, naisuklog na natin, yun yung garments natin. Yun yung tatak na nasa atin. Jesus Christ ang nasa loob natin, hindi 666. Because we have the mind of Christ. Sabi niya, even then we suffer with Him, kahit na tayo po ay nagtitiis dahil sa ating paglilingkod. Don't worry. Why? That we may be also glorified to Him. Nangyayari po sa atin. Ano yan? Pagkikipaghati lang kay Kristo. Kaya dito po, there are 7. Tapos na po yun. A new nature, a new name, access to God, the fatherly love in prayer, a spiritual maturity, and a glorious inheritance. Romans chapter 8, verse 20. Not only that, hindi lang yun. Grabe, pero pa pala eh. Hindi lang yun, ha? Ano yan? But we also who have the first fruit of the Spirit. And then we ourselves grown within ourselves, eagerly waiting for the adoption, the redemption of our body. Inadap na tayo ng Lord. Kaya pag nahihirapan ka, mag-pray ka lang. Mamaya mag-ano na. Ano pa? First fruit po tayo. Nakayo to. Who are Israelites converted the adoption? Alam niyo po, ang mga Israelites, mga anak ng Diyos yan, hindi na kailangan ng adoption yan. Kasi sila po ay talagang, sila yung tunay. Who are Israelites? Converted the adoption, the glory, the covenants, the giving of the law, the service of God, and the promises. Sa kanila binigay yun. Kaya nga dito, yung adoption dito na sa atin, Gentiles po tayo. Kaya dito po ang mga anak ng Diyos, ano yan? Anak na talaga sila. Kaya kahit anong tigas ng ulo niya, alang-alang sa pangako ko sa manyong si Abraham, si David. Meron pa rin may iwan na kaharian sa inyo. Di ba? Hanggang ngayon, ang bansang Israel, yung talino, yung yaman, nasa puno. Kahit ang daming missiles na dumarating, meron silang naipinto na missiles na nagkano. Ang tawag mo yun, nag-intercept. Ilang libo yung mga missiles na dumarating, nag-intercept. Ito na sa taas. Pumuputok eh. Lahat ng bumundo, nag-order sila sa kanila ng talino. Kaya niyaman mo, yan pa ba kayo? Ganun katindi ang anak ng Diyos. O, ikaw ba ay anak ng Diyos? Hindi ka lang kinupkop, nagiging anak ka talaga ng Diyos. John 1:12? Ano sinabi nun? Kung sino maniwala sa Kanya, as many as they believe, ay bibigyan po tayo ng karapatan maging anak ng Diyos. Palapakan natin ang ating Panginoon. Salamat po. Tayo po lang tayo ngayon. Hallelujah, praise God.